Kapag nakita nyo ito sa daan, siguradong mapapalingon kayo. Ito ang Bastion Pony na isa sa mini electric vehicle ngayon sa market. Sa haba nitong 3 metro lang, pinagsama nito ang retro meets modern na styling. May boxy design na kawig ng mga classic Japanese kei cars, pero may modernong LED lighting, two-tone color options at minimalist na forma, kaya talagang head turner saan man ito dumaan. Kung makikita mo siya sa personal, para lang siyang laruan na masarap i-display. Nag-visit nga ako dito sa kanilang showroom para ma-test drive ang cute na electric vehicle na ito. Sobrang gaang i-drive at very comfy, kaya masasabi kong perfect ito para sa city driving. Dahil 100% electric, matipid gamitin at tahimik lang ang takbo. Kahit compact ito, may 4-seat capacity siya at 100 km per hour ang top speed. Tapos hanggang 222 km driving range. Pagdating naman sa battery, naka-lithium iron phosphate or LFP battery ang Bastion Pony. Isa ito sa pinakasikat na battery technology sa mga modern EV dahil matibay, ligtas at mas tumatagal. Isa sa good news, expressway legal na din ang unit na ito. Mas practical gamitin sa pang-araw-araw na biyahe kumpara sa mga unang micro EV na may mas maikling driving range. Para sa vehicle warranty, meron itong 3 years o 100,000 kilometers, alinman ang mauna. Sa high voltage battery naman, meron itong 6 years o 120,000 kilometers warranty. Isa din pala sa advantage nito, effortless sa pagliko, madaling i-park dahil maliit lang at iniikot lang ang rotary gear selector kung gusto mong i-drive or mag-reverse. Kaya mas relaxing ang bawat biyahe. Kung gusto nyo makita ng personal o i-test drive ang Bastion Pony version 2, pwede kayong mag-visit sa kanilang showroom. Located dito sa Pilam Friendship Highway, Barangay Santo Domingo, Angeles City, Pampanga. Search QSJ Motors Pills on Google Maps at madaling-madali lang naman ito ang hanapin. Open pala sila ng Monday to Sunday, 9 a.m. to 6 p.m. For more info and updated price, mag-PM kayo sa kanilang Facebook page, Bastion Philippines.